Ayan. Pagkatapos ng bahay, ano yung gusto mong ano sa'yo? Gusto mong ano mangyari pagkatapos ng bahay? Ano pang blessing ang gusto mo? Tingap at kasama ko si Janelle, kasama po namin sa mission. Anong gagawin natin, Janelle? Magpapamerienda sa mga classmates mo ng Jollibee. Yung Jollibee mga kalingap. Ayan. Yan po mga kalingap, may pamerienda kami sa classmate ni Janelle. Ano sasabihin nyo kay Janelle? Okay, ano, gutom na ba kayo? Sige. Sige, distribute mo na, Janelle. Tig-isa. 1 drink, 1 price. Walang burger. Naubusan. May price in spaghetti with drinks po. Ano ito? McDo. McDo. Gusto niya na McDo? McDo Jollibee. Ayan. Spaghetti. Ito, spaghetti. Sa bawat isa. Oh, yan. And price. And price. And price. Wala yun si ma'am. Ito na oh. Libreng pagkain. Dito oh. Ayan. Mabait man si Janelle, mabait na classmate. Walang kaaway, walang kaaway. Ayan po, salamat po kay Tita Offie. Mga kalingap. Kalingap Alvin. Okay, pa-subscribe ng channel ko Kalingap Alvin. Ayan. Kulang kayo sobra yung pagkain. Siyempre, dadalhin din namin yung ano. Bigyan din natin yung ibang teacher dyan na ano. Ito oh. Gusto mong price? Meron ka na? Ito may price dito. Sorry. May naiiya. Ano? Ayan po ang sipag ni Janelle. Masaya ba kayo? Masaya? Kunti nga ako. Kunti. Bibigyan na lang dun sa ibang teacher na spaghetti drink and fried rice. Ayan, video yan. Sorry, ito picture. Dali picture. Ba't nakaharang sa mukha? Ayan. Ayan po, nagpipicture sila. Ayan, madami po. Salamat kay pasalamat tayo kay Tita Offie. Okay, 1, 2, 3. Offie. 1, 2, 3, go. Salamat. Tita Offie, yan. Yan po yung nagbigay ng pagkain sa atin. Pagod na po si Janelle. Siguro, Janelle, muse ka dito. Ano? Ay, hindi. Ayaw mag-muse. Yan si Kuya ano. Yan, ano po, merienda sa classmate ni Janelle. Kayo, yun, ganun lang, mga kalingap po. Ang pupugin nyo pa naman.
Kumain ka muna. Para laro ng fun. Price nyo, lahat na ba meron? Lahat na? May price ka na? Sinong wala? Right? Okay na? Okay, lahat na. Okay, bibigay naman natin doon sa iba yung ano. Sa iba doon sa kay na ma'am. Masarap sa pakiramdam magpakain na Janelle. Parang birthday mo ulit, ano, mga pamerienda. Salamat kay Tita Offie pala, no, kasi nagpamerienda po sa ng Jollibee. Dadali sila din. Punta ka na lang natin. Ayan. Pagkatapos ng bahay, ano yung gusto mong ano sa'yo? Gusto mong ano mangyari pagkatapos ng bahay? Ano pang blessing ang gusto mo? Pero tayo, tatanggalin na natin ito. Kasi delikado na yan. Papalitan na natin. Ah, Ito, yan. okay pa ito. O, sige Babakalan tayo. na lang namin pa ganyan para tumibay. Tapos nakakapit sa... Dito, ano, nabago na ito na tayo. Ayan, kasi ano na. Para matibay ang bahay mo, Janelle. Ayan po mga kalingap. At may dala si Janelle Jollibee. Nagpakain kami dun sa ano niya tayo. Ay, natuloy niyo sa... Oo. Kamusta naman nakapagpakain ka? Masaya po, sobrang saya po. Kasi nadamay pa po yung mga classmate ko. Sa blessing nga katuwa na tayo. At kunti na lang. Ano? Yan Janelle, kamusta? Anong ano mo ngayon? Experience? Ano po, sobrang saya. Sobrang saya ko po kasi Kasama ka sa paglingap kanina, no? nakatulong din po sa mga classmate na magpasaya dahil nagpakain po sila ng Jollibee. Tsaka thank you din po kay Tita Offie. Offie kasi Kasi dinaway niya po. nabigyan ako ng trabaho, napagawa pa yung bahay. Tsaka po, Babanggitin mo lang yun. Lahat na ang binibigyan. ano lang po. Basta simple lang po kasama ko si Papa, yun lang. Makasama lang si papa mo? Basta po kasama na habang Ay, grabe. huwag na po siyang umalis. Try natin, ano, tay. Tay. Bahala. Hindi ko maipapangako kasi minsan wala akong trabaho. Talaga. Napaiyak na lang tuloy dito. Tuloy ako. Pinapaiyak mo dyan si papa mo. Grabe, narinig mo tayo na ang gusto lang pala niya pagkatapos ng bahay, makasama ka. Okay. Dahil bata pa siya, naiiwan ko na lagi. Wala kasi akong permiyang hanap buhay dito. Kaya, kailangan ko na lumayo. Malay natin, malakas naman ito kay Lord mag-pray, si Janelle. Nagpipray ko na po yun kay Lord na sana po lagi kong makasama si Papa. Tsaka nakikita ko man kay tatay magaling siya sa ano, trabaho. Marami yan tayo opportunity pagka ganyan. Talagang matindi tayong sinabi ng anak mo. Gusto Gusto ko rin naman yung kaya lang may time talagang kailangan ko maghanap buhay sa malayo. Kasi dito, hindi naman sa inaano ko yung buhay dito, medyo mahirap talaga. Tinan mo yung tsura ng ano namin, buti na lang nga. May ganito. Kung sa kita ko lang kukunin, wala. Hindi magagawang bahay. Talagang hanggang doon na. Kaya nagpapasalamat niya po ako sa inyo. May mga katulad yung tumutulong. Yun lang po. Sige tay, God bless. Mabuhay ka tay. Yun po. Mabuhay ka. Thank you din po. Maraming salamat po, Alvin. Tinawahan niyo po. Oo naman, your Kaya na sir, mababaw lang talaga luha to. Oo, si tatay po, no, talagang ano. Pag mga ganyan tayo, mabubuting puso daw yan. Ay, sige, Janelle, at excited na din kami makita ito tayo. Pabuo na, oh. Alam tayo, ano na yan, second floor na. Konti na lang. At abangan po natin mga kalingap, yung tsura ng bahay na ito. Yan,
palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso at matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, maka-Diyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Ayan mga Kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. At puntahan po namin si Lola Mamerta. Parang si Lola Damiana na nanguhula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayan mga Kalingap, good morning po. And today po mga Yan si siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino.